Hello mga pahinga gabi mga kawaray. Adi kami niyan sa Baybay naglalakaw. Kapod ko si Lovely. At ako ni Nirog. Tagakayagan. So adi kami niyan sa I love Baybay. Baliktad lang guys. Yab yab. I love yab yab. Babay sa nga guys. Kay kuhan ini nga relax. Relax si Boy Waray na yan kay kuhan. Ini nga gabi mamingaw. Nawala ka kami niyan sa kusang Baybay. Lopay niyan niya di. Mapinit maglakaw. Sikan. Sure ka magana naman kitito. Magindang basketball kay daramang tao. Guys, di rin kami masyado makasulod sa basketball court kay daramang tao. So, kung talaga hindi nga makuri, magsusuot-suot. Tama nag-imod. So, yun ka lang guys. Itulong ko lang siya. Mauli na. Yun guys, narekam sarak yan, madali. Yan eh. Dulong ka. Hoy, taganalo ka doon. Ha? Picture? Picture ka? Taganalo ka dito. So yun guys, adi kami niyan sa pagmamahart na kinihimo. Pusuan nyo guys. Pagmamahart yan sa Baybay. Ano sabi mo sa akin ngayon? Sige guys, mauli na. Bye bye. Sada ka na lang. Jadi kami sa Baybay Lawang Northern Samar. Bye kami sa iyo tanan. Alright, love you. The love of the Lord.